kwarta ko sila. Ang layon ng IMG ay mapalaya ang mga Pilipino sa pagkakaunta. Ito ang pupuntuhan natin ngayong umaga. Di ba may binigay na sa atin, meron na binigay sa atin na every week or isang tip. Para samahan tayo sa ating segment ngayon sa Kwarta Kusina ay nandito, mga bagong kaibigan natin dito, si Dr. Jaime Lorenzo Jr. at si Engineer Lyndon Malanog, sila yung mga financial educators ng IMG. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga. Magandang umaga po sa inyo. Welcome sa ating show. At sa araw po na ito, ano po ang ating panibagong tip na ituturo sa ating mga kapamilya? Tip number 6 na to. Uh-huh. Number 6 is, una, pagdating sa utang, dapat magdesisyon ka na bayaran talaga yung utang na yan. Mm-hmm. Para sa akin, hindi lang dapat natatapos tayo sa pagdidesisyon. Kasi yung pagdidesisyon, kailangan may kakambal na paggawa yan. So magdesisyon ka, pero talapagtanuhin mo na ano bang gagawin mo para mabayaran yung mga utang na yan. Kasi kahit desisyon ka ng desisyon, wala ka namang gawa or action steps na pinapatunguhan, wala pa rin mangyayari. Nandiyan pa rin yung utang na yan. So, nandiyan na yung magdesisyon ka na dagdagan mo ang kita mo, nandiyan na yung magdidesisyon ka na babawasan ang gastos mo para makagkaroon ka ng extra na pera na mabayaran yung utang na yan. Alam ko maraming Pilipino sabi, hindi na kami makawala sa utang dahil palaging kulang ang sweldo. Para sa akin, ang sabi nga natin, mirror, mirror in the wall, who's the fairest among all? I think God is the fairest. Mm-hmm. Kasi God is giving us 24 hours a day. So fair si Lord, 24 mayaman, hours a day. Mayaman, wala pa akong nakitang tao na binigyan ng more than 24 hours a day. But bakit may mayaman, bakit may mahirap? I think siguro yung puntong yun, magkakatalo tayo lahat, gaano ba karami ang productive mong oras sa isang araw? So yun yung gamitin natin. Ilan ba yung extra time mo na nakaupo ka lang sa harap ng TV? Maliban lang sa segment dati, dahil kailangan nandito sila, papanuuri nila tayo. Pero dapat yung productive hours, ilang oras ka bang nanonood lang ng TV na wala namang kakwenta-kwenta, wala ka namang natututunan. So yung spare time na yan, kung magamit mo lang yan na kumita ng dagdag o planuhin ang yung financial na buhay, sa tingin ko walang imposible na dapat talaga mabayaran ang utang na yan. May idagdag ko lang na sa sinabi ni Lyndon na kailangan mag-design pa na papayaran mo talaga utang mo is kailangan mo lagyan ng deadline. Kailangan mo papayaran ang utang mo. Importante yun kasi pagka alam mo, nag-set ka ng deadline, makakompute mo kung starting today, kada buwan, magkano kailangan mong ilaan para papayaran mo utang mo on the set deadline. So hindi pwedeng is the thought that counts. Ilang mga alam ako is the thought counts, pero kailangan sundan yung thought. Tama. Diba? Yan yung your intention is good, but we need cash. So, paano yung deadline? So, sabi mo, pag naglagay ka ng deadline, makukompute mo pa paano? Gagawin mo pabalik? Ano? Yes, so, halimbawa, meron akong utang na 12,000, halimbawa. At bala ko mabayaran to sa loob ng isang taon. Mm-hmm. So ibig sabihin, 12 months yan eh, di ba? Mm-hmm. So pabalik, makakompute mo 12,000 divided by 12 months. So automatic, alam ko na kailangan ko maglaan ng 1,000 kada buwan mm-hmm. para after 12 months, bayad utang ko, di ba? Mm-hmm. Alam mo, Renz, kasi marunong tayong gumawa ng ganyan plano pag mayroon tayong gustong bilhin. Hindi, di ba? Tama. Maalala ko nung bata ako, kahit maliit lang ang allowance ko, pag may naisip akong gusto kong bilhin, na pag-iipunan ko eh. Diba? Ang problema lang, yun nga, pag utang na yung ating gustong... Wala na plano. Tako, gustong mabayaran, ba't nawawala yung ganung klaseng determinasyon? Nakakalimutan. Pero meron din akong advice sa mga kaibigan na pag umutang yung kaibigan mo, kunyari, sabi ng kaibigan mo, parang emergency lang pautang ng 1,000. Para sa akin, para matulungan mo yung kaibigan mo kasi hindi mo naman talaga alam kung emergency nga ba. Pwede mo sabihin sa kanya, just to preserve the friendship, pwede mo sabihin, kailangan ko rin yung 1,000 eh. Pero may 200 ako rito. Sobra to. Tulong ko na sa'yo to. Huwag mo nang bayaran to. At least hindi na sasakit yung dibdib mo sa kapaningil. Kasi in the first place, kaya umutang yung tao dahil walang pera. Tapos gusto mo pabayaran ka. Diba? Mag-donate ka na lang. Pero mag-ingat ka lang kasi meron namang mga abusado na inaaraw-araw ka ng pag-utang. So, mga ka 1,000 din yan. So, actually, sa party natin,
kaya din natin disiplinahin yung ating kapwa, yung ating kapatid, na hindi rin siya lulubog sa utang. Alam mo, nakasulat rin sa Bible yan eh. Mm-hmm. Kaya, di ba, pag magpapautang ka, eh, isipin mong binigay mo na. Diba? Kaya ako, sinasabi ko rin yan sa aking mga yan, mga sa aking kasambahay, tinuturuan ko sila. Kasi sila nag-uutangan sila eh. Sabi ko sa kanila, pag nagpautang kayo, magpautang kayo lang ng halaga na pag hindi mo lang nasingil, hindi masakit ang, hindi masisira yung inyong sa pagkakaibigan. Kaya sinusundan ko lang, so pag umutang sa inyo ng 1,000, 200 ang bibigay mo, may utang ka ngayon sa kanya 800. Sabi mo, hulog-hulog na ngayon. Diba? Baka kinabukasan, Brother Andres, sisingilin ka. Sisingilin ka. Pare, may utang ka pang 800. Hindi ka nakalitwa tayo sa inyo. Oo nga. Huwag niyo mong pagkakit si Alvin. Pero yung pagdedesisyon sa akin, paano ako, kunyari, mayroon akong utang, paano ako magdedesisyon? Nakuha mo, anong kailangan kong gawing hakbang para umabot ako doon sa point na magdedesisyon ako na mawala sa pagkakautang? Una, kasi ang una naman talaga hakbang para magbago ang tao is acceptance. You have to accept your present situation. Tanggapin mo na may utang ka. Tanggapin mo, kailangan mo ng tulong. Kasi pag tinanggap mo yan sa puso mo na kailangan mo ng tulong at may utang ka talaga, ilalatag mo yan eh. Tapos kausapin mo yung mga napag-utangan mo. Na, pare, harapin mo, bangko, kausapin mo, kaibigan mo, kausapin mo. Huwag mong hintayin na habulin ka. Huwag mong hintayin, singilin ka. Diyan, baka ipagdasal ka pa nila para makahanap ka ng paraan na mabayaran mo yung utang sa kanila. Huwag mong iwasan ang utang. Kasi na nga naman, nakakatakot ang utang eh. Kasama yan sa ano eh, sa liga ng mga monsters, multo, tiyana, di ba? Talagang pagtataguan mo yan eh. Pag may tumawag, sabihin mo, wala ako. Hello? Wala daw po siya. Kakalaging kakaibat ng utang, eh hide and seek it. Marami kang tinatang lang. So ano, di habulin mo, kausapin mo sila. Paumanhin. Makiusap ka bilang Kristiyano na pare, hindi kita tinatakasan, babayaran ko yung utang na yan. Bigyan mo ang konting palugit. I-restructure mo. Tapos, meron namang mga paraan sa pagbayad ng utang. Like, unahin mong bayaran yung pinakamaliit ang interest. Pinakamalaki ang interest. Oo, kasi nagpapatong-patong yan. Mm-hmm. Para ang tawag doon is death roll up. Unahin mo yung malaking interest, like yung mga Bombay. Unahin mo yung pagbayad. Sunod yung credit card. Yeah. Ang mahal yan. Oo. Yung pwede mong pakiusapan, na ang pinakamaganda pa ngayon, kung meron kang nanay na medyo may pera, o kapatid na may pera, na ang Zero interest. Baka naman kuya, pwede akong humiram ng 50,000 or 20,000. Bayaran ko lang yung mga utang ko. Para hindi mag-compound na mag-compound yung interest ng Bombay, ng credit card, yung mga loan shark. Para at least, with minimum amount, na bayaran mo yung utang mo. Tapos, madali nang kausap yung parents mo, yung kapatid mo. Kasi siguraduhin mo yung bayaran din, yung inutangan mo. Ang tawag doon is death roll. Sabi ni Kuya, ito ang 200. Binigyan na siya ng 200 ni Kuya. Ang ganda doon yung acceptance. Kasi marami sa mga nagkakautang, parang sila pa yung galit. Tama. Dapat aminin mo na may utang ka. Tama. Dahil pag hindi mo inamin yan, hindi ka gagawa paraan. Tama. Napakaganda at napaka-praktikal ang ating mga napag-usapan dito sa ating kwarta kusina. Galing. Marami pong salamat, Dr. Jaime Lorenzo Jr. at saka si Engineer Lyndon Malanog ng International Marketing salamat, Group. Salamat. Yes. Salamat din po. Brad, saan sila pwedeng tumawag? Ay, oo nga. Maaari kayong tumawag sa kung nais ninyong matuto pa kung paano kayo makakalaya sa pagkakautang, tumawag sa IMG Hotline 0917-500-8388 at